Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Ang sikat na strength at conditioning coach na si Angel Heredia ay nagsabing dapat mas maging malakas, mabilis at matibay itong si Cuadro Alas Casimero kumpara sa dating laban niya kay Zulani Tete para matalo si The Monster ng Japan. Yan ang pag-usapan natin sa video ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman pre, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Dahil sa pandemyang kumakalat sa buong mundo ngayon, ay ilang ulit na unsyami ang bakbakang The Monster Inoue na kasalukuyang undefeated ng Japan na may hawak na IBF at WBA Bantamweight title kontra sa ating kababayang si Cuadro Alas Casimero na kasalukuyang may hawak ng WBO Bantamweight title. Pero habang naka-home quarantine ang dalawa, si Cuadro Alas Casimero ay nasa Vegas habang si Inoue naman ay nasa Japan, ay patuloy pa rin ang training nila para paghandaan ng nasabing bakbakan. At target ng kampo ni Casimero ay sa July 25, 2020, Sabado. Nagsalita na rin itong kilalang strength at conditioning guro ng Mexico na si Angel aka Memo Heredia na siya rin naghasa sa kondisyon ni Cuadro Alas Casimero sa laban niya kay Zulani Tete noong November para makuha ang WBO crown na dapat daw talaga mas maging malakas, mabilis at eksplosibo itong si Casimero. Mas magaling pa daw kaysa sa pinakita niya sa laban nila kay Zulani Tete na kung saan tinumba niya sa loob lamang ng 3 round. Alam ni Angel Heredia kung gaano kalakas at katibay itong The Monster ng Japan, kaya gusto niyang nasa top kondisyon si Casimero. Gusto niyang maging mas mabilis ito, mas malakas, hindi lang sa unang round, kundi sa buong 12 rounds. Dagdag pa ni Heredia na every time matatamaan ka ng suntok ay maaapektuhan ka, kaya kung wala ka sa kondisyon ay masasayang o mababasura lang ang training na iyong pinaghirapan. Kaya gusto niyang mapanatili ang galaw at liksi ni Casimero at ang muscle reaction nito dahil importanteng susi ito para ang The Monster ng Japan ay matalo. Shoutout kay John Sintaro from Jinsan, Maxi ML, June and Grace TV, June Alfanta, Aljun Davis from Kiamba, Sarangani, Sami Canlas, Gibbs, Cubs, Omar Havana. Ingat kayo dyan pre at maraming salamat sa panonood.